Unboxing tayo ngayon ng ating Hydroflask. Salamat sa ating sponsors. Tingnan natin. Nagbubunutan pa kung sino ang makakadala sa kulay na. Yung pink ba yun? Oh, green. Limited edition daw. Limited edition daw eh. Yan. Salamat sa aming sponsor. Thank you. Shout out sa sponsor namin dyan. Yan yung ating dalawang Hydroflask. Sabi mo pulutan. Ngayon, pulutan tayo. Ito. Siya, sige. Pulutan tayo kung alin at alin. Pink at green. Exactly!